My friends, a reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus entered the synagogue. There was a man there who had a withered hand. They watched Jesus closely to see if he would cure him on the Sabbath day, so that they might accuse him. And he said to the man with the withered hand, "Come up here before us." Then he said to the Pharisees, "Is it lawful to do good on the Sabbath rather than to do evil, to save life rather than to destroy it?" But they remained silent, looking around at them with anger and grief at their hardness of heart. Jesus said to the man, "Stretch your hand." And he stretched it out, and his hand was restored. The Pharisees went out and immediately took counsel with the Herodians against him to put him to death. My sisters and brothers, the good news of our salvation. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Good morning, my sisters and brothers. Hindi po natin maikakaila na kung titingnan po natin ang ating ebanghelyo ngayon at sa mga nakaraang pagbasa, tumitindi po ang labanan o ang galit mismo ng mga Pariseo at Skriba laban sa ating Panginoon. Sa paglipas po ng ating Panginoon sa kanyang pagpapalaganap ng mabuting balita, napakarami pong tao ang kanyang pinagaling. Nagpalaya siya ng demonyo. Siya po ay nagpaparami at nagpapakain ng mga tao sa pamamagitan ng pagpaparami ng tinapay at iba pa pang mga milagro. I'm pretty sure, my sisters and brothers, that because of all these things that the Lord is doing in terms of healing people and making a difference to people, I am sure, my sisters and brothers, that the Lord, in a way, have also touched the heart of many people. Hindi lamang pisikal na katawan ang mga pinagaling ng ating Panginoon. Kutob ko sa mga panunood ng mga tao sa Kanya, marami siyang nahipo ang puso at maraming sumunod sa Kanya. Kaya ng isang araw, nagtatanong po tayo, bakit nga ba ang mga disipulo sa isang tawag lamang ng Panginoon, sumusunod kaagad? Ang pagsunod bang ito ay isang akto lamang ng gusto ko lang? Palagay ko hindi, mga kapatid. Palagay ko ang mga tinawag ng ating Panginoon na sumunod sa Kanya, tulad ni Mateo noong mga nakarang araw, at agad-agad sumunod, ito ay tulak ng isang mismong karanasan nila ng kanilang pagmamasid. So napakahalaga yung pinagmamasdan nila si Jesus. At ang kanilang pagmamasid ay nagaganap sa dalawang bagay: pakikinig ng salita ng Diyos at panonood sa mga milagrong ginagawa ng ating Panginoon. At dahil dito, conversion comes in. My sisters and brothers, I guess this is also something that we need to recognize, the importance of always watching the Lord, always observing the Lord. How? Through our prayer and also through reading the scriptures. Sa ating pagmamabad sa ating Panginoon, nagkakaroon po ng pagbabago ang ating puso. Lumalambot ang ating puso at unti-unting ang puso natin ay nagiging katulad ng puso ng ating Panginoon. Sabi nga nila, we become what we contemplate. We become what we think. And so the more we look at Jesus, the more we contemplate at Jesus, the more we realize that slowly conversion is actually coming in, and then before you know it, the heart of Jesus becomes also our own heart. Unfortunately, my sisters and brothers, our gospel reading for today is also telling us that the Pharisees and the scribes are always watching and observing Jesus every day. But unfortunately, their goal or objective is not for conversion or to learn something from Jesus. Their goal is basically to look for mistakes
or anything that the Lord will violate with regard to the law so that they can condemn and bring to Jesus to death. Ito yung kanilang pakay. The Lord in our gospel reading for the day, in a way, have expressed anger. Bihira pong magalit ang ating Panginoon. Bihira magpakita sa Biblia na ang ating Panginoon ay nagagalit. But this time, the Lord showed His anger, but at the same time also grief, no? So parang galit at kalungkutan ang naghahalo sa puso ng ating Panginoon sa mga eskriba at fariseo. For what reason? The gospel said, because their heart were hardened. Their hearts were hardened. Tumigas na ang kanilang puso. Ganun nga po ata siguro mga kapatid. No? Kapag ang ating puso ay tumitigas, nawawalan tayo ng pakiramdam. Parang kalyo, no? Ang kalyo po ganyan. Bahagi po ng ating katawan na tumigas, at dahil sa pagtigas ng kalyo, bahagi ng ating katawan, nawawalan po ng pakiramdam ang bahagi ng iyon ng ating katawan. Paano pa kaya kung ang ating puso mismo ang tumigas? Ang ating puso mismo ang nagkakalyo. Bakit? Siguro dahil sa galit, dahil sa tampo, dahil sa inis, dahil sa frustration, dahil sa takot. Pero most of the time, ang pagtigas po ng puso ay dahil sa galit. Dahil sa inggit. Sa ating pagbasa, tumigas na po ang puso ng mga Pariseo sapagkat galit na galit sila sa ating Panginoon, sapagkat ang ating Panginoon ay may ibang pananaw ng paglilingkod sa Diyos, pagsamba sa pamamagitan ng pag-ibig at hindi sa pamamagitan ng pagsunod lamang sa mga legal na batas na ipinag-uutos ng kanilang pananampalataya. That's why, my sisters and brothers, in a way, there is actually a paralysis of the heart. So when you have your own hardening of the heart, the next thing that will happen to you is the paralysis of the heart. That's why in our gospel reading for the day, the Lord is actually in a way frustrated. That's why He decided to call a person, which actually this person is actually marginalized because he was actually sick of a withered hand. Yung withered hand po ay yung kamay na paralisado. Yung po yun eh. So, the Lord decided to call this person in front of everyone and said the following. Which one is more important? To save life or to kill? To save life or to kill? Because it was actually a Sabbath day when Jesus was actually encountering our gospel reading for the day. When the Lord said, which one is more important? Ang sumagip ng buhay o ang pumatay? Hindi po nakasagot ang mga Pariseo sapagkat ang nasa isip nila, patayin ang ating Panginoon. Sapagkat, on the other hand, ang nasa isip naman natin ng ating Panginoon, magligtas ng lahat ng tao, tumulong sa lahat ng tao, anuman ang oras. Ang pag-ibig po mga kapatid, walang pinipiling oras, lugar, panahon, tao upang magligtas. Hindi po natin sinasabi na tunay tayong nagmamahal kung ang ating binibigyan ng tuon at pag-ibig at panahon ay ang mga taong mahal lamang natin sa buhay. Kung ang ating mga tinutulungan at minamahal ay ang mga mahal mo lamang sa buhay at ang mga taong gusto mo lamang, hindi pa po tayo natututong magmahal. That's why the Lord said, ano ba ang mahalaga? Magligtas ng buhay o kumitil ng buhay? And they were actually silent. Suddenly, out of the blue, si Jesus na gusto nilang hatulan, sila po ang hinahatulan. Si Jesus ang naging tagahatol at ang mga Pariseo, Eskriba at mga Herodians ang hinahatulan ng ating Panginoon ngayon sa puntong ito. Bumaliktad. Naghahanap sila ng ipupukol kay Jesus para si Jesus ay
madala nila sa hustisya, bumaligtad. Sapagkat binaligtad ni Jesus ang lahat at si Jesus ang naging tagahatol, alin ang mas mahalaga, buhay ba o pagkitil ng buhay? Isang paghatol na nanggagaling sa ating Panginoon sa Diyos. Nanahimik sila sapagkat hindi nila kayang sigutin ang katanungan ngayon. Kaya't sa kanilang malalim na lalong pagsasara ng kanilang puso, unti-unti, inisip na nilang patayin si Jesus. They decided to kill rather than to save. Bakit? Ang puso nila ay tumigas. Ang puso nila ay nagkakalo. Kung titingnan po natin mga kapatid sa ating buhay, kadalasan sa mga sunod-sunod na nararamdaman nating sakit o sa ating mga pagigiganting binabalak o galit na nasa ating pusong hindi natin tinatanggal dahil hindi tayo nagpapatawad ng tao, tumitigas na ang ating puso. And so therefore, what is the solution? The solution is basically also in our gospel reading for today, when the Lord in a way have asked the paralyzed, the person with the withered hand to stretch his hand. Yung po yung utos, no? Sabi ng ating Panginoon, sino nga ba talaga ang tunay na may withered hand dito? Ang taong ito o ang mga pariseyo na hindi ginagamit ang kanilang mga kamay upang umabot ng kapwa? Kaya tumigas ang kanilang puso. Kaya nga in the end, my sister and brothers, the Lord said, the only antidote or medicine for a hardening of heart and also with a withered hand, kamay na hindi ginagamit sa paglilingkod, stretched out. Stretch, di ba? Stretch. In other words, iunat mo ang iyong mga kamay at umipo ka ng tao. Mga kapatid, kapag tayo po ay humihipo ng tao, hinahawakan natin ang tao, pati na rin ang mga tao hindi natin gusto, unti-unti po natin sa pamamagitan ng ating paghipo, nararamdaman po natin sila. Sa pamamagitan ng ating paghipo, nararamdaman din tayo ng ating kapwa ang ating hinihipo, lalong-lalo na ang ating pag-ibig. At dahil sa paghipo natin, doon nagkakaroon ng conversion sa taong hinipo natin at conversion din natin sapagkat tayo ay nakaramdam ng ating taong hinipo. Palawakin po natin mga kapatid ang ating pag-ibig. Huwag po tayong manatiling ang ating hinahawakan lamang ay mga taong gusto natin sa ating buhay. Mga taong minamahal natin. Subukan din po natin hawakan ng mga taong naraniyan lamang sa tabi-tabi nyo na maaaring takot sa inyo, na maaaring nandyan lang, gustong makipagkaibigan din sa inyo, pero hindi nila tayo nararamdaman sapagkat hindi rin natin sila nararamdaman. And so, the solution is stretch out your hand. Hawakan ng tao. Kaya nga po itong tinatawag natin stretching of hand, mga kapatid, ito po yung tinatawag natin sa konteksto ng mga tao naglilingkod, outreach program. Yan po yun eh. Outreach, nag-outreach ka ba? Stretching your hands. Ang mga, sa panahon po ng pandemya, ito po talaga ang tawag ng bawat mga Pilipino, bawat isa sa atin magkaroon ng outreach activity. Ang daming nangangailangan ng tulong, maraming nagugutom na bata. Pwede niyo po kaming tulungan din sa aming feeding program. Pwede rin kayong tumulong sa iba't ibang lugar na may feeding program at ibang activities sa panahon ng pandemya. Outreach po ba? At magugulat kayo, mga kapatid, ang mga taong napakaraming outreach, ito po yung mga taong may malambot at may pusong bukal at may pusong naglilingkod na may pusong katulad ng Diyos sapagkat na-exercise nila ang kanilang mga kamay kahit ang kanilang puso ay lumambot sapagkat naramdaman nila ang mga taong hindi nila nararamdaman tulad ng dati sapagkat naging matigas na ang kanilang puso. So my sisters and brothers, our gospel reading for today is basically also in a way asking us to try to reach out to those people that you don't like. Try to reach out to those people who are actually marginalized, who are actually hungry, who are actually in the periphery. Reach out. Hawakan ng kanilang mga kamay
Tulungan sila, ibangon sila mga kapatid sa pamamagitan ng ating mga kamay. Sapagkat sa huling pagtutuos mga kapatid, alam po ba ninyo na sa huling pagtutuos, ayaw ng Diyos ang mga pusong may kalyo, sapagkat ito ay mga pusong insensitibo. Pero gustong-gusto ng Diyos ang mga kamay na punong-puno ng kalyo, dahil ang kamay na ito ay naglilingkod. Pili ka. Tanungin mo yung sarili sa puntong ito. Alin ba ang may kalyo sa'yo? Puso o kamay? Sana kamay. Sapagkat sa langit, mga kapatid, tuwang-tuwa ang Diyos sa mga taong may mga kamay na punong-puno ng kalyo dahil sa paglilingkod.